So yun na nga mga idol na at yan, ito yung mga ibon natin na namatay mga idol na. At nag-breed na tayo ulit. Yung nga lang, kaso lang wala mga laging ibon natin. Kaya pinapabayaan ko na lang sila. Yung nga, ito nga sana, meron na tayo napabreed mga idol. Ang problema no, kinain ng daga. Nung pinatay ng daga mga idol, maraming dugo. Yun o. Yun, pinatay ng daga mga idol. Ito yung nanay no. Ito yung tatay no. Ito yung tukod ng barko. Ito naman tukod ng ano, tukod ng aeroplano yan mga idol. Yun o. Napakalas yan. Kaso lang, natodas na naman mga idol. Yun nga ano. Wala nung wala ako rito kahapon. Kanina lang tumaga mga idol no. Inat-ngat na ito eh. Inat na tangina. Tinatay. Albas mo rito. Tangina sayang naman. Yun ang ano mga idol no. Wala pa tayong nilisinis ang kulungan mga idol. Ito anak ko, kasayang naman. Yun nga mga idol no. Tinira yung ulo mga idol no. Ito liig oh. Yun oh. Pakasayang, laki pa naman sana. Ito, dalawang magkapatid. Mismit no, sinira yung ulo mga idol. Ito yung dugo-dugo mga idol oh. Yan oh. Pagpunta ko ngayon dito, wala na, paslang na. Ito kasi malakas kumaslang yun. Ilagay mo rito, para ano, tapon natin yun.